tinubos. Ako ngayon maghahandog ng aking pasasalamat. Ang handog kong panalangin sa iyo ilalagak sa templo sa Jerusalem ay doon ko ibibigay ang anumang pangako kung sa iyo ay binitawan. Sa nais ng pagbatastas si Kristo ang tinatanggap. Tumatayang lahat. The Lord be with you. And also with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako ang pagkain na